Honda Civic 2022. Pag-usapan natin yan. Comment down below kung ano yung gusto nyo model, Honda Civic 2021 or Honda Civic 2022. Kasi para sa akin sobrang laki ng diferensya in terms of design. Bumisita kami sa Honda Cars para tignan yung Honda Civic, yung bagong 2022 na Honda Civic. So ang tanong muna, anong gusto nyo sa coffee? Gusto nyo ba ng hot coffee or cold coffee? Kasi ako mahilig ko sa kape. Mas gusto ko yung cold coffee. So balik tayo dito sa Honda Civic. So honestly, ang gusto ko sa Civic yung old model, yung 2021-2020 model. Kasi itong Civic na bago ngayon, kung makikita nyo yung headlight niya, medyo bumait na yung headlight niya. Hindi na siya yung mukhang singkit na parang mga away yung dating. Hindi na siya yung parang sporty look. Medyo papunta na siya dun sa luxury type look ng Civic. Doon sa harapan niya, parang itsurang galant shark. Mapapansin mo, hindi na masyadong bulky yung hood niya. So medyo pinakinis na nila yon. Overall, okay naman. Sobrang ganda ng Civic. Pero wala masyado siyang distinction dun sa bagong Honda City. Ang distinction lang niya sa Honda City, yung chrome na nasa harap. Dito sa Civic, wala siya nung chrome na bakal. Yung parang bakal na chrome sa harap. So honestly lang, sa opinion ko, mas gusto ko yung old design. Pero hindi ko alam kung dito na sila magbe-base sa ganitong design o babalik pa sila dun sa dati. Kasi yung dating model yung talaga yung maganda. Sobrang ganda sa paningin ko kasi mukha siyang sporty. At siguro bumenta ng madami yun kasi sobrang sumikat ng Civic na yun kaysa dun sa Civic ngayon. Okay, kung makikita nyo yung profile nitong kotse na to, parang SUV yung harapan niya. Medyo mukha ng SUV yung harapan niya. Medyo kamukha nga ng EcoSport yung headlight niya pag tinignan mo siya sa gilid. At napansin ko pag tinignan mo siya sa gilid, ang ganda nung forma niya. Pagdating dun sa side profile niya, ang ganda, ang angas nung side profile niya. Wala akong masabi, ang ganda pa ng mga rims, ang ganda ng gulong niya. Okay, dito naman tayo sa likod ng Civic. Okay, sa opinion ko, nakakalungkot talaga. Tinanggal nila yung design nung sa likod ng Civic. Sa likod ng Civic kasi meron siyang taillight na nakaganon. So gustong gusto ko yun kasi parang Lamborghini, parang sports car yung dating niya. Para sa akin maganda na yun, maganda na yung itsura nun. Okay, sa akin tatagal pa siya ng ilang taon yung design na yun, yung paganon. Pero pinalitan na nila yung taillight sa bagong 2022 model. Kamukha rin siya ng headlight, pero yung red line parang meron siyang pael. Nandun na siya sa itaas ng taillight at lumiit siya. Siguro ginagaya ng Civic yung bagong Lamborghini ngayon. Kasi yung mga bagong Lambo, ganyan na rin yung taillight. Yung ibang mga sports car, ganyan na rin yung parang taillights nila. So okay, maganda, pero para sa akin, mas maganda pa rin yung old model. Para sa akin kasi halos pare-pares na lang yung itsura nung bagong Civic, nung City, halos pare-pares yung itsura ng muka. Yung headlight halos pare-parehas, yung gilid halos pare-parehas. Naiba lang sa quality ng mga materials na ginamit. Okay, kung bubuksan mo naman yung likod nitong Civic, sobrang laki ng space. As in, wala tayong masasabi. Malaki talaga yung space niya sa likod. Marami ka pwedeng ilagay dito. So, kasya pa yung 2 bata dyan, kasya 3 bata, at 2 matanda, kasya dyan. Pwede mong pagkasyahin yung mga camping equipments. Pagka tinignan mo naman yun sa may pinto, makikita mo na sobrang binigyan nila ng pansin yung detalye dito. Yung door handles, chrome, tapos leather na may padding sa mga sulok-sulok. Sobrang ganda ng design. Makikita mo yung materials na ginamit, ang ganda. Quality materials yung ginamit dito sa Civic. Hands down, sobrang ganda ng upholstery, leather, at chrome. Kung ikukumpara mo siya sa Honda City, hands down, mas maganda talaga yung quality nitong Civic. Natuwa rin ako dito sa aircon niya kasi yung aircon niya, meron siyang pattern. Yun din parang sa City hatchback. Meron din siyang pattern na parang bahay ng bubuyog. Dito sa aircon naman niya. So kakaiba rin yung aircon niya. Meron lang siyang parang cambio dito na pinipihit para maitutok yung aircon. Sobrang ganda ng dashboard. Sobrang luxury ng dashboard. Walang-wala dun sa Honda City. Okay sa akin tong dashboard niya. Siguro ito yung nagustuhan ko kaysa dun sa lumang Civic. Sobrang ganda ng dashboard. Nilagyan nila to ng chrome, nilagyan ng plastic, nilagyan ng leathers. Yung feel niya dun sa loob, pagka tinitignan mo siya, parang sobrang luxury talaga tignan. Okay, dito tayo sa may bandang cambio niya. Okay, itong Civic meron tong 3 drive modes. May Econ mode, may normal mode, at merong sport mode. Meron tong sport mode na exclusive sa RS Turbo CVT variant. At meron din yung VTEC, syempre, Honda Sensing, meron din. Natuwa rin ako sa quality ng cup holder niya. Kasi wala ka na makikita sa ibang sasakyan halos na cup holder na meron parang lock dun sa loob. Na para hindi maalis yung drink mo o yung cup mo dun sa cup holder. So ito lang halos yung mga nakikita kong ganito. Yung mga sports car at itong Honda Civic, meron na siyang ganon. So dun mo makikita na may attention sa detail yung mga gumawa nito kasi kahit yon yung mga maliliit na detalye, yung lock na yon, yung parang tenga na yon,
nilagay pa rin nila doon. Kahit parang hindi naman kailangan doon. Syempre, sobrang ganda rin ng infotainment system nila. At dito sa baba, meron ka rin makikita mga charging ports. Yan, 2 charging ports. Sobrang laki rin ng storage niya. Meron din siyang aircon dun sa likod. Para hindi mainitan yung mga passenger mo sa likod, syempre, sobrang luxury ng build na to. Meron din siyang aircon dun sa likuran. So para sa akin, sa opinion ko lang, mas okay yung design ng Civic na nakaraang taon. Meron taillight na ganito. Para sa akin, mas okay yun. Pero overall, yung design ng loob at saka yung upholstery, lahat ng nasa loob ng Civic, mas pinaganda nila. At yung labas, halata mo naman talagang quality. Ang price range nga pala nitong Civic 2022 model ay from 1,290,000 hanggang 3,210,000 pesos. Yung pinakamahal niya, yung Civic Type R, yung 2.0 manual transmission. So yun yung 3,210,000 pesos. Yung pinakamura naman, 1,290,000 pesos, yung Civic 1.5S Turbo CVT.